Na mapagpalang araw mga idol Luzon Visayas at Mindanao at sa ating mga kababayang OFW sa ating mga kabisnes at mga sa at mga ng mundo. Magandang araw po sa inyo. Ako po si Taong Gala. Sa araw na ito ay bigyan nga po natin ng reaksyon itong uh, vlog ni Papa Dins ano, kung saan ay uh, andoon po si Mr. Kabisnes personal din na binisita itong si Josa o si Kayla uh, at kasama si Bo. So dito sa vlog na ito, na sinasabi nila na ang pagbabalik ng labong. Okay. So, nagbabasa ako sa mga comment. Uh, maganda yung mga comment ng Ibano, sobrang nakakakilig. Ang iba ay uh, talagang nakikilig sila sumasangayon ayon sila. Pero may mga nagko-comment doon na tila uh, ayaw nila. Ayaw nilang maibalik ang ganyan dahil sabi nga nila, hindi si Kayla, uh, hindi si Bong ma kak hindi ni bungka kakayanin. Ayan, kung ano, hindi daw ni bungka kakayanin yung mga challenges. Oo, kay Kayla kasi nga 'bo sa nakita nating behavior kay Kayla. Okay. So ito po mga idol ang akin naman na uh, kung baga pananaw ang akin na mga kung baga reflection sa ba sa bagay na 'yan. Una, hindi ako tutol sa pagbabalik ng labong kung ito po ay makakatulong. Sa nakikita po natin mga idol, sa estado po ni, ni Kayla, masigit na kailangan niya ngayon ang isang pamamaraan o estratehiya upang mapabilis ang kanyang pagaling. At kung atin pong uh, babalikan ang kanyang mga sinabi, noong uh, unang uh, nagkatagpo sila ni Bong, sinabi niya na masyado siyang inspired kay Bong. Una, dahil uh, pariha sila ng pinanggalingan. Kumbaga, si Bung ang bukod-tanging nakakaunawa ng kanyang sitwasyon dahil pariha sila ng pinanggalingan. na akong hinaga o analisis na baka nagkaroon din ng karagdagang dahilan upang mas lalong, kumbaga parang mawala ng gana, ma-depress itong si Kayla. nung hininto ang labong. Kasi nawala yun, hinahinto po yun, mga idol, di po ba? Kaya kung nasasabi yun, kasi kung nakita natin yung mga expression dito, nung nagkita sila, at lalo na nang pinakita ni Mr. Kabisnes yung kanilang kwento, naluluha si Kayla, eh. Nararamdaman natin na naluluha siya nalulungkot siya. So, ibig sabihin, itong labong ay tumatagos sa puso ni Kayla. So, kung ito man po ay makakatulong, kung baga, kung baga yung tingnan natin yung benefits, ano, kung ano po yung beneficyo ang pwedeng makatulong dito. So, kung itong pagbabalik nila ay makakatulong kay Kayla para mas lalo silang, mas lalo siyang ma-inspired at maibalik, ano po, Uh, ma ma mapagaling. I think, ano, eh, payag ako dito. Kasi una, si Bung naman, stable na si Bung eh. Si Bung naman, eh, makikita natin, okay na si Bung eh. Wala ng problema kay Bung. Nakikita na natin yung kanyang uh, talagang pagbabago. At ang naiiwan na lang dito ay si Kayla. Tingnan, kumbaga ako para sa akin, mga idol, ito ba yung, tingnan muna natin. Ilatag muna ito, ihain muna sa atin ng kabisnes, subaybayan so natin at tingnan natin. Kasi kung ito ay makakatulong kay Kayla, why not eh? Una, nakikita natin yung intensyon at hangarin ni Papa Dins ang matulungan si Kayla sa kasalukuyang sitwasyon na kinakaharap niya. At nakikita din natin na tila nahihirapan si Papa Dins. Bakit? Kasi ilang ulit na siyang pumupunta kay Kayla eh. Hindi niya nadadala at nabibitbit si Kayla upang mapatingnan sa doktor. So, kumbaga doon sa ano, blind ano 'yan eh, 'yun yung blind uh, information kung bakit eh. Hindi natin alam ang dahilan. At dito, nahuhusgahan si Kayla kasi sinasabi natin na eh, kasi matigas ang ulo, kasi ayaw uminom, ayaw uminom ng gamot. Kasi ganito. So, ako para sa akin ang pananaw ko, sa halip nahusgahan natin sa ganun. Bakit hindi natin pag-isipin yung pinakamalalim eh? Bakit ayaw niya? Bakit nagkaganito? Hindi ba dahilan ito dahil sa ganito? Yung mga ganun ba klaseng tipong pag-iisip at pag-analisa? So ako, para sa akin, sumasagi ngayon sa isip ko dahil sa nakita ko sa facial expression na hindi ba nasaktan si Kayla kasi nawala bigla ito? Kung baga, kung baga saan yung labong ay nandoon na yung, yung inspirasyon niya, Kumbaga, nandoon na yung talagang uh, uh, okay okay na siya, biglang nawala, di po ba? So, parang ito yung ito yung tinitingnan ko. Correct me, bro. Anyway, eto mga idol ay akin lang pong sariling opinion. So, pwede naman po kayong mag-comment ano sa comment section para malaman ninyo kung ano naman po ang inyong pananaw sa ganitong sitwasyon. Pero para sa akin, kung makakatulong ito kay Kayla, hindi po ako tutul. In what if kung Gumanda ang takbo at malay natin, hindi natin alam eh kasi mahirap mag sa kasalukuyan. Kung bagay yung parang ano, let the bull roll. Hayaan muna natin tumakbo. Hayaan na natin patakbuhin kung ito po man yung matutuloy bago tayo mag-disagree. Una, magtiwala tayo sa kabisnes kasi wala naman pong ibang iniisip eh. At ninanais si Papa din, si Mr. Kabisnes sa kabutihan ni Kayla. So, ito din po mga idol ay ini-encourage ko rin, no? Yung mga kamag-anak, yung mga kamag-anak ni Kailay. Siyempre, ang kanyang uh, mga kapatid na late, gumuna natin ito kasi baka ito ang makatulong sa kanya. Sa sitwasyon, ako nakikita ko maswerte nga, maswerte sila kasi lahat ng possibilities hinahanapan ni Mr. Kabusiness. Eh, masipag talaga. Kaya nga sabi ko, ako, believe ako kay Mr. Kabusiness kasi lahat ng possibilities ay hinahanapan niya. Hindi niya agad-agad sinusukuan si Kayla. So, sa ganitong pagkakataon, parang ako na excited ako ano mga idol na uh, aabangan natin itong panibagong pagtatambalan uli or pagbabalik ng lamong. Ano yung mga pas possible na mga mangyayari? Ano yung kasunod na sequence? Pero although ganito po yung pagbabalik, excited po ako. ah, uh, Nararam nakakaramdam din ako ng pag-aalala. Ano po? Kasi alam ko, may mga basher na namang lilitaw dyan. O sasabihin na naman, eh ito na naman. At ah, iliserye na naman, eh ito na naman. So, alam nyo po mga idol kung atin pong titingnan iba't iba pong klaseng pamamaraan ng pagtulong at approach na ginagawa ng kabisnes eh. Para lang matulungan ng isang tao. At ito ang dapat natin ipagpasalamat kasi gumagawa sila ng iba't ibang pamamaraan. Kasi kung iba yan baka sinukuan na eh. So alam niya ka business kung paano uh, papasukin o paano ibibigay yung isang approach na pwedeng magbigay ng uh, kiliti para kay kaila na ma uli ang kanyang moral, tumaas and at the same time manung balik ang kanyang sigla. Yun lang naman eh ang problema eh. Kasi nakikita natin magaling si kaila mag uh, ano, eh, mag uh, magsalita, madang magaling siyang mag-reason out, no? Pero sa kabila nun, ang nakakatakot dito, ikung eh, kung siya ay nag-iisa, doon kasi bumabalik yung kanyang uh, nakaraan. Eh. Yun ang problema. Eh. Kung nag-iisa siya, kaya bigla na lang umaatak. Bigla dumarating yung kanyang mga uh, uh, problema. Di po ba? So, napakagandang suggestion at napakagandang idea ito na talagang ginawa, gina, balak gawin ng ka-business. Balak gawin kasi, sabi pa nga doon, is magbabalik. And then, isa po sa napakagandang uh, idea dito, yung pagpunta mismo ni Mr. Kabusiness na kung saan, nandyan yung respeto ni Kayla. Hopefully, sana, kasi hindi pa ito tapos mga idol dahil andyan pa rin, ano, nakabitin pa rin. Hopefully, sana matuloy. Pero sa nakikita ko, doon lang po talaga sa sa tagpo ng pag-uusap nila ni Kayla sa anong tinitingnan uh, yung nakaraan nilang video ni Bong uh, kahit tayo na nanonood kung makikita natin nadudurog din ang puso natin di ba ako tumagos din yung mensahe ng mesi, uh, ng video na yan para kay Kayla tumagos din sa puso ko eh. kasi kita niyo naman si Kayla maluha-luha so ibig sabihin hindi yan simple para kay Kayla Lalo na lang sinabi ni Mr. Kabisnes na, o di ba naging kayo? So, ang ganito klasing mga tao, mga idol, mga seryusong tao ito sila eh. Kapag nagbitaw ng salita, ito na eh. So, sana, sana maibalik ang labong at ito ay panibago na ng mga aabangan natin. Uh, ito sana ang makatulong para kay Kayla, ano po, kay Jusa na at least uh, manumbalik ang kanyang sigla at pumayag siyang madala sa doktor, maisaayos. So, pagkakaganon, uh, kung ano man po ang darating sa hinaharap, ay yan po yung ating dapat pakatutukan at pakabangan. Sa ngayon po, mga idol, ay hindi pa po hinog sa panahon para mag tayo kung ano po ang darating. Ang mas may nakamainam po rito ay ang magmatsag tayo, uh, abangan, siyempre, at manood na lang tayo kung ano po ang mga kasunod na kabanata. Pero again, kung ito po ay makakatulong para kay Kayla, isa po itong napakagandang strategy na ginawa ng kabisnes. Ako po si Taong Galang mga idol, paki-comment naman po sa baba kung ano naman po ang inyong saluubin at damdamin dito po sa napipintong pagbabalik ng labong. At siyempre kasabay na rin po doon mga idol, paki-follow natin again Kabisnes Family. ka-business Official uh, of course si Papa Dins, ang ating pong mga kagwang mga idol, ano po? Isama po natin at siyempre ang ating pong mga ka-business reactors. Ako po si Taong Gala, mapagpalang araw sa ating lahat. Ingat po kayo palagi mga idol hanggang sa susunod na rin. Sa so, mga business sa ah, makikisuyo po, pakisuportahan natin si Taong Gala, no? Ayan, Taong gala po. Yan po ay uh, ng ka official at Papa Dean's TV. Nagpaalam po yan mga ka-business, na, uh, pakisuportahan po natin siya. Taong Gala. Salamat po na marami, God bless po.